Virginia. Malakat kami sa amon, isa ka abyan o isa amon mga abyan dere. So pwedeng si Kano. Hello dear. Nag-drive abi siya. So ipakita ko sa inyo mga palangga kung ano ini ang ano ang makita ninyo diri sa Virginia ha. Amo ini siya. Muna siya dire. Karon sa Big Stone Gap, malakat kami sa amon friends with si Dr. Amy and Dr. Paul. Amo ini ang ilang nga balay dere mga palangga. Dere ako sa Big Stone Gap. Amo ning ilang nga palibot dere. Tanawan yung mga palangga. Manami gid dere. So ipakita ko sa akong pagbayae ha kay para makita niyo man kung ano na dere o ano na diya sa ilang nga lugar. Amo na ilang nga balay. Alright. So, malakusina, ina-dire. Kita sa inyo. Ara, oh. Elvis Fans Parking. Balaan mo, fans ni siya ni Elvis. Si Dr. Paul, mga palangga. Ito po si Dr. Amy. Ayan. Ito naman si Dr. Paul. Ayan. Pinakagwapong doktor dito sa Virginia. At ito naman si magandang Ate G. Ayan. Taga Manila po to siya. Taga Manila. Alright. Ang socialite ng Manila ng Makati City. Yeah, Miss Makati. Ate Lucy, kumusta po kayo? Ito naman ang pinakamamahal at ate daan po kunti ate. Baka maano ko po kayo. Ito naman si Dr. Jane, ang pinakamaganda kong ninang dito sa Virginia. Tingnan niyo po. Ayan. Dr. Jane. Hello. Naman si Dr. Ken, ang asawa po ni Dr. Jane. Ninong ko po to nagwapo. So meron kami kainan po dito. O kain na. Ito mga po. Ito mga gwapong doktor ng Virginia. Ayan. Chapo. Ganyan po ang buhay namin dito sa Amerika. Tipon-tipon lang ginagawa. Alright. I'll be right back guys mamaya po. Okay? Bye for now. Kakain muna kami. Kakain muna kayo. takip silim na po dito ngayon. So bago kami uuwi ay
want to show you around again and again and again. And again and again. Na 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 na. Pasok tayo sa loob. Ay, madilim pa. Pasok, madilim.